What's up you guys? I'm Phoebe Ortiz and today we're gonna have a DIY/review. Etong i-DIY/review natin today is basically trending. Parang nung nakaraan pa, naging trending to. And it's the rice water. At super basic nitong gawin, itong rice water na ito. Nag-trending siya kasi sobrang bilis niyang gawin and also nakaka-strengthen daw at siya rejuvenate siya ng hair. Especially for those people who have damaged hair at saka yung laging naglalagas. So makakatulong daw tong rice water sa inyo to rejuvenate and to strengthen your hair. In other words, yung buhok nyo, magle-less yung lagas, ganyan. At the same time, dun sa mga damaged hair, like yung mga lagi nagpapa-bleach or lagi may pinapagawa sa hair, makakatulong daw to na i-rejuvenate or parang i-renew yung inyong hair because meron daw tong amino acid plus protein and may keratin as well. Paano ba gumawa ng rice water? At paggawa ng rice water, 1:1. Kung gumagamit kayo ng cups, 1 cup of rice and then 1 cup of water. Bago nyo i-ferment yung rice and water, kailangan linisin muna siya. So kung tayo nagsasaing, dalawang beses tayo naghuhugas, dito naman isang beses lang. Para lang maalis yung mga impurities nung kanin or nung bigas natin. So para ka lang nagsasaing, lilinisin nyo lang ang bigas and then ilalagay nyo na sa jar kung saan nyo i-peppermint and then yung water ilalagay nyo na rin doon. So haluin nyo lang siya ng konti and then cover up and then ferment nyo na for 24 hours at pwede nyo nang gamitin. Paggamit naman ito, super basic lang. It's either you can use this bago kayo mag-shampoo and conditioner or pwede nyong gamitin to in between. So, in other words, shampoo muna, rice water, and then conditioner. Ganon. Kung gusto nyo naman siya mauna, pwede din. Pwede kayong mag-rice water, and then shampoo and conditioner. But for me, personally, I would suggest use it in between. Ibig sabihin, shampoo muna, then rice water, and then conditioner. And then also, i-stay nyo to sa hair nyo for around 10 to 15 minutes para lang talagang ma-absorb nung scalp, nung hair nyo, yung rice water. Super basic lang ang paglagay nito, you guys. Basta mag-concentrate lang kayo on the scalp. And wag nyo nang lagyan to separately yung ends kasi magda-dry out lalo yung ends natin. So basically, just focus on the scalp. Kung meron kayong maliit na jar na pwedeng kayong mag-scoop out ng water na nandun sa jar na pinaglagay nyo ng rice water, just scoop it out and then ganyan lang. Focus kayo dito, then on the sides, and then dito. Hiyaan nyo lang mag-drip yung rice water hanggang sa end. Then, i-stay nyo lang siya ng 10 to 15 minutes and then, iwawash nyo na siya or babanlawan nyo. Ang recommended usage nito is 1 to 2 times a week. I wouldn't recommend it using it daily. Now, continue on naman tayo sa pros and cons niya. Ang una-una sa pros, you guys, super totoo yung sinasabi niya. Talagang nakaka-strengthen siya ng hair. As in, kung dati, regular kami, naglalagas kami, di ba? Right? Kami ni Daphne, naglalagas kami. Nung ginamit namin ng rice water, siguro around 50% ang nawala during the time na ginagamit namin yung rice water. So, super strengthening talaga siya sa buhok. As in, makikita nyo talaga ang difference nung gumagamit kayo ng rice water at hindi. And then also, mas naging maganda itsura ng hair. As in, super ganda na itsura ng hair. Parang super healthy tingnan. Unlike nung hindi ka nag-rice water. At saka at the same time, hindi siya marupok. Mararamdaman nyo, katulad ng sinabi ko nung nauna, less yung kanyang pag-fall out or yung paglalagas ng buhok nyo. Parang lumago per strand ng buhok, ganun siya. Yung mapapansin nyo talaga na super healthy ang hair. Super inexpensive lang din to, you guys. Kasi tayo, normally, meron naman talaga tayong bigas sa bahay. Pwede nyo tong gawing hair spa nyo on a weekly basis para lang ma-rejuvenate and ma-heal yung hair nyo. Kasi nga super init na lalo na ngayon, summer, sobrang init na nakakasira ng buhok. So, might as well have a rice water. So, nakatulong din to sa paghaba ng hair, lalo na kay Daphne. Ako kasi lately ko lang siya ginamit, pero kay Daphne medyo matagal niya nang ginagamit. And sobrang laki ng difference ng paghaba ng hair niya. Sa aming dalawa, siya talaga ang may problema in terms of haba ng hair. Ako kasi mabilis talaga humaba ang buhok ko. Siya kasi medyo mabagal. But using rice water, nakatulong to sa pagpapabilis ng paghaba ng buhok. So sa mga tao dyan, or sa mga babae dyan, lalaki, na gustong mabilis na magpahaba ng buhok, I would highly recommend using rice water kasi makakatulong talaga siya. Proven and tested. Dalawa lang naman ang cons ko sa paggamit ng rice water. Unang-una, super jontot nito. Lalo na sa umpisa, kapag hindi ka pa sanay, may amoy siya nakakaiba na hindi ko talaga matolerate. As in, sobrang para mapanghi,
na nakakahilo yung amoy. Lasang panis, in other words. Amoy panis, in other words, no? So, hindi ko matolerate yung amoy. But, later on, habang ginagamit ko naman tong product na to, nawawala or parang nasasanay ka na sa amoy, kaya hindi nyo na masyadong napapansin. And also, huwag kayong mag-worry kasi yung amoy na yun, pag shampoo and conditioner nyo, mawawala din naman siya. Pangalawa is that, I don't recommend using this daily kasi nakaka-dry out siya, especially on the ends. Kaya nga sabi ko kanina, I would suggest this 1 to 2 times a week kasi nakaka-dry siya. Sobrang taas ng protein niya and amino acid na nakaka-dry siya pag regular nyo siyang ginagamit. Overall, you guys, I would highly recommend using this product kasi using this DIY kasi sobrang inexpensive niya. Plus, nakakatulong siya talaga sa strengthening and pagbabalik ng healthy na hair sa inyo. Magbabawas kayo ng paglalagas. Kakapal yung hair strand nyo. And plus, super inexpensive pa to. Ano pang mahihiling nyo? You can do it and you can use it at home na hindi kayo mahihirapan hanapin siya. At nakakahaba ng buhok. So, kung kayo naghahanap ng particular na ganon sa buhok nyo, I would highly recommend you using this. Kung naghahanap kayo ng inexpensive alternative. Pero, kung meron naman kayong budget, go ahead and buy other stuff. Kasi, sa amoy pa lang nito, medyo mata-turn off ka na. But me, personally, I would highly recommend it kasi maganda siya sa hair. Why not, diba? And super inexpensive. Tungkol ako doon sa inexpensive DIY. Mga ganon na pwedeng gawin sa bahay. So, I would highly recommend it. If you guys love this video, please do not forget to give me a like. And also, kung may mga suggestion kayo on what video to do next, please do comment. Hit nyo na yung notification bell right here. Mali, dito. Oo, nandito. But para ma-notify kayo every time I upload a video. And that's it, you guys. Thank you very much, guys, for watching. Do not forget to be happy all the time and have a great day. Bye, guys! I'll see you soon. Sorry kung magdadalawang linggo akong wala. It's because I have been taking care of my mama kasi she's currently here in the house and nag-adjust kami kasi medyo nahirapan ako mag-alaga sa kanya. But I'm back and yun lang. Just an explanation kung bakit ako medyo nawala. What's up? If you want to see my latest video, eto yan, you guys. And kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, hit mo yung pagmumukha ko dyan. All of my social medias will be down here, so go ahead and check me out there. And special shout out to Miriam Manalansan. Thank you for watching, Miriam. I love you and bye.